kami ni Anti-Show Expert kasama si Adrian, ang Balenciaga MBS, Boss Randy Galang, and Joey ang kilabot ng QZ. Nag-set up kami, as per request nyo, nag-request si Anti-Show Expert na bakit daw hindi ulitin namin ni Randy Galang yung setup namin para sa FHM na Supreme. So ngayon, first day ng setup, it would take mga hanggang Sunday to set up lahat ng Supreme na items dito sa isang room. 1 week exhibit sa bahay ko, friends and family, tapos yun, excited na kami. Malamang Sunday, tapos na kami ni Boss Randy rito. Curated by Randy Galang, guys. Yes, Yun. So ito yung mga, simula na tayo dito sa tindahan. Tingnan nyo muna. Wag muna lahat kasi inaayos pa natin We'll be back. Yes! Parang tawa ka na muna talaga ako. Buta ka, natutangin na muna ka. Welcome, meron naman tayo unboxing. Ako sa ibig mo ito. Hello guys! Yan ang alam. Meron tayo guest ngayon, no? Si Boss Adrian. Pagod na pagod kasi ako dahil nagsiset up tayo para sa Supreme exhibit natin dito sa bahay with Boss Randy, Joey, and the King and Queen Adonis, Adrian, from Balenciaga, MBS, and with the Anti-Shoe Expert. Anti-Shoe Expert, ano bang bubuksan natin ngayon? Marami, ano ba? Balenciaga unahin natin? Sige. Okay. Thank you kay Adrian na dinala pa niya ito dito sa bahay ko. Special delivery, itong mga Balenciaga. Itong Louis Vuitton, nakuha ko sa Singapore naman. Yun, pinakuha ko sa kaibigan ko rin. Anti-Shoe Expert, si Anti-Shoe Expert na pa-unbox natin ng Balenciaga. Ako mag-explain. Hindi, si Adrian si Louis Vuitton eh. Sige. Parang mali ikaw ang Balenciaga ako. Guys Balenciaga, tandaan nyo may ko-comment na ako dahil medyo na sumalog ng kaibigan natin si Adrian. Bakit? Kasi Balenciaga di ba? Ang Balenciaga, guys, ito lang tip ko sa inyo. Ang Balenciaga, marami yan. Marami yan. Anytime, pwede ka bumili. Tapos medyo may kamahalan kasi maganda yung quality kahit araw-araw. So imagine nyo na lang, pagka naglabas ang Balenciaga na 10 pairs lang over the world. Diba? So aabuti din ang milyon-milyon niya. So talagang maganda talaga. Actually, wala ko naintindihan sa sinabi ko, pero gusto ko rin. Oh, ganda! Diyos ko! Parang metallic na. Ang ganda! Panalo. Panalo. Actually, Balenciaga siya. Ang ganda. Alam mo Joey ba, Boy, Pwede. Randy, no? Balenciaga talaga siya. Worth buying ba siya? Worth Super! buying. Kasi kita nyo, yung box green, ito green, talagang Balenciaga color yan. Walang koneksyon. Hindi, pero hindi talaga, Balenciaga. napakaganda na itong sapatos na to. Iba talaga itong track, napaka-comfortable, ang ganda-ganda niya sobra. Napakatibay. Alam mo, kanya-kanyang taste ang Balenciaga talaga. Kung type mo, hindi mo type, hindi type. Pero yun, ang ganda talaga ng Balenciaga, I respect and love it. Okay? Me too. Me three. Okay, so ito yung pangalawang Balenciaga ko na track. Ta-da! White, all white, triple white. Yes. Ganda. So far, ito yung best reviewed na track. Best review daw na Balenciaga. Alin yung white? Ganda, silver dito nyo. Parang Robocop. Ito yung pinakamagandang kulay so far. Di nga. Oo. Lakas ng amoy. Amoy Europe. Amoy Angelina. Amoy China. Amoy Angelina. Uy, hi pala dun sa girlfriend ko sa Paris. Next time, balik ka. Kami sa Mars. Wasa. So, ang ganda nito. Ang ganda nito mga truck na to. So, tinan natin ito mamaya. Kailabas na natin. And may bago kasi Anti-Shoe Expert. Adrian, okay na ba magbukas ka ng Louis Vuitton? Of course. Unbox natin ito Louis Vuitton na bagong labas ni Virgil. Virgil ba to? Virgil collection. Yan. Explain sa'yo ni Boss Adrian kung ano to. Ito yung men's pre-fall. Pre-fall, pre-fall. Fall 19. Wow.
Wow, may sulat. Oh, may sulat pang LV. Ano sabi? Iba din. Basahin natin. To Meron big ba? boy. May laman DJ ata, Big Boy feeling ko may Show. laman. May laman, okay. Kasi may love letter. Uy, may love letter. Ay, iba din. To DJ Big Boy, bayaran mo yung suporta sa anak mo. Pare, ano ba to? Child support. Child support na Ay, nagagano. putang yan. Ang ganda niyan. Adrian, size 10 to, di ba? Pero ba't ang laki? Mukha lang siyang malaki, pero actually queen size. Ganito rin ba kahaba yung sa'yo? Yung sa akin, sapatos mo? Hindi na papakinama. Kawas na natin. Bakit 54? Because 1854. 1854? 1854 daw yung Louis Vuitton. Tapos ito yung Shiny Virgil na naman. Correct. Oh. Ang ganda So na itong everything, white, eh. all their merchandise Grabe, will be 54 na. Marami sa 1854 pa yan? Since Oo. 1854? Kapanahunan mo. Pero ano mo, Baka daw Adrian, kayo lulus lagi. size 10 lang to pero parang ang laki talaga ng Balenciaga, no? Sobrang laki niya, oh. Parang very... Kaya guys, actually mali na naman ako nabili, dapat 9.5 eh. Oo. Pero pasok na rin sa Masaya price. kasi, pag hindi kasi sa'yo, ito talaga. So ito na yung... So ito na yung pinaka-importante na nilabas sa Louis Vuitton. Feeling ko ito yung pinaka-maso-sold out. Kasi limited siya. Limited edition siya ng mga backpacks. So papakita sa inyo ni Sir Adrian. Wow! Ito yung isa. Hindi yung pwede, may anti-show expert pwede ikaw mag-iikot sa kanila. Wow, natin yung pakita isa. muna natin ito isa. Ito. Wow, ganda Joey. Ang hilo. Shit, na malagkit. Wow, labas mo to? Feeling ko ito yung pinaka-nauna ata. Yung nabili. Bigyan niya na shape niya, parang basura. Hindi, chalk. Nilagalan Oh, yun ang shock. Yung parang shock na series. Parang basura, wow. Ano social mo? So yun na lang yan. Talaga? So anong design to, Adrian? Ano sa tingin mo yung anong chalk tawag nila Oo, dito? chalk naman. So ang tawag nila dito chalk bag, ganda, malaki siya. Chalk na. So magagamit na natin. Oo. So Milton, pakitapon muna sa basura. Ito yung nila, yung mga logo ng Vuitton. 1854. Iba-ibang logo. Oo. Ito Pakita ko lang sa kanila, para demo, syempre, di ba? O dapat dalawa kayo naka-demo. Ganda siya lang. Ah, siya lang? Bye-bye. Hoy! Pakinggan mo at least guys, nakita niyo yung bagong labas ng Vuitton. Yan, yung mga napili ko sa kanila itong fall. Ito yung mga Balenciaga na track natin na napakaganda. Tapos sa question and answer portion muna tayo. Sige. Idaan tayo sa expert. Para sa inyo to, question and answer portion guys. May mga bagong tanong eh. Okay? Actually. Question number 1. Ha? May collection ka daw na vintage cap or vintage NBA cap by J. Lord Ismail. Actually, dati yung bata ko, ang dami kong cups pag tinago ko yun, nasa mga 500 pieces siya. Mga iba nasira, na inamag pa nga iba. Hindi kasi ako dati marunong mag-alaga eh. Pero ngayon meron ako na sa mga 100 cups, pero wala na akong vintage, sadly. Kung alam ko lang, tinago ko ngayon, meron pa akong mga cups na may pump. College cups, marami ako. So ngayon, panay Supreme na lang na yung ira na size 7 and 3/4 tsaka 8. Okay. Ilan na daw pairs mo ngayon na shoes? May Melbourne ngayon, Cabral. Hi Melbourne, bali ang pairs ko ng shoes ngayon nasa 1,000 or less. Pero ako, magdadagdag ko siya. Pero overall, since bata ka hanggang ngayon, ilan na shoes na dumaan sa kamay mo? Na naging sayo? Siguro mga sa 6,000, 7,000. Marami yan doon, pinamigay mo, no? Mga iba sira na, siyempre mga iba. Bigay mo, share blessings. Tama yan, tama yan. Agree. Agree. Okay, gaano daw kabait ang isang BBC? Ako na sasagot! Hindi ako, guys, hindi ako mabait. Talaga. Alam mo yun na. Actually, super duper bait siya. Kung hindi lang siya mahilig kumain ng mani, pwede na siya maging santo. Hindi, ano lang, guys, kailangan alam nyo mabait kayo sa lahat ng tao. Katulad sa, example, sa tindahan, alam mo, maski na hindi bibili o ano, dapat turuan nyo sa art, sa shoes, sa slipper, kausapin nyo. Huwag kayo maging masungit sa lahat ng tao.
Dahil iikot lang yan, tapos sa isang araw, yung masarap mas maraming kaibigan. Okay? Kaya mag-sex na tayo lahat. Naman ako lang eh. Okay. Ano ang sapatos na tingin nyo magandang investment for the future by Jerome Carl Calica? Actually, good question yan ha. Hindi talaga kasi ang sapatos is an investment na ngayon. Kasi parang artwork ng sapatos. Ito, sapatos tumataas, saan makita niyan? Sapatos, bibili mo muna. Gamitin mo, mabebenta mo kung mas mataas. Lahat ng sapatos, mabebenta mo, sinagamit mo na. So, ano magandang investment ng sapatos? So, para sa akin, yung mga limited edition na Nike, yun, Adidas, mga very limited na mga, siguro gumawa sila ng 333 pairs, 500. Katulad ng Sean Wotherspoon, very good investment yan. Pero maraming ginawa. Yun, siguro may mga sikat na designer shoes na may pangalan yung gumawa. Hindi yung may pangalan, I mean may name. Kumbaga, may artist, may designer, may pangalan yung Sean Wotherspoon, Yohji Yamamoto, Alexander McQueen. So yun mga magandang investan. Pero syempre, bilhin nyo pa rin yung gusto nyo. Maski na mura o mahal, bilhin nyo. Okay. Nagsusot ka daw ba ng sando? Yung common na sando or jersey? Kasi daw, lagi ka naka-shirt and hoodie by Jade Santos. Ayoko magsuot ng sando, magmumukha na akong bonding. Hindi, nagsusuot din. Kaya lang, ito may keloid ako dito, may sugat ako dito. Tapos may, alam mo na, meron akong, alam mo na, ingat kay Pikoy, Dragon. Hindi, alam ba? Yung, minsan nagsusot naman ako, kunyari, nagpa-basketball o outing, swimming, pero, yun, Okay. Ano daw pipiliin mong Jordan? Jordan 1, 3, or 4? Ako, talaga, unang-una, pinakagusto ko 4, tapos 3. Yun dalawa. Okay, so yun yung sabi mo, 4, 3. Or 3. By Vincent Esteban. Thank you. Hi, Vincent. Ano daw dream Kapalo. dream collab mo for signature sneaker? Dream collab. By John Ako? Mercado. Ako, makipag-collab ako? Dream collab mo, yung parang siguro ikaw or yung pangarap na mag-collab yung iba, Supreme tsaka Palace, mag-collab, yung mga dream Imposible mag-collab yun. Yung parang ano yung dream mo na, sana yung parang wish mo magkatotoo na Secret Fresh Supreme. Pangarap. Secret Fresh LV. Pero mas kina sino tayo mag-collab. Mag-collab, magkakaroon tayo June 13. Francis Magalona ay Secret Fresh. Yun, mga dream collab ko na natutupad ko na. Don't Blame the Kids. Yan, mga collabs na tutupad ko na. I'm very happy. pati Islander, no? Islander, yun. Galing mo, ha? Tsaka Grosby, Nagaraya, dami tayo lalabas. Ben Cam. Last two. Okay. Nakakailan ka daw pag nakipag-sex ka by Puta. Noel Dasa? Gusto nyo ba yung totoo? Sa isang araw, sa isang oras. Ikaw hindi na nakakaya. Wala. Wala. Guys, pag gusto nyo guys din, bali... Attention expert, ikaw nakakailang ka. Nakailang abrakadabra. Ako na lang sasagot para safe ka. Hindi, ako na. Hindi, ikaw na lang. Hindi, siguro guys, ngayon honestly honest na sagot. Wala namang mali siya, di ba? Sa isang araw, siguro 3. Isang araw yun, That's 12 hours. 12 hours ba isang araw? Sa araw, 24 hours. So, within 12 hours, 3. Hindi, 24 hours. Every 8 hours. Huwag naman 12 hours kasi hindi na ako bata Dati yung bata ko, kaya ko 6. Sakit na nga ng puwet ko. Hindi, Next! Okay. Last na ba? Last na. Okay, last. Hayop na tanong yun. Ano daw ang pinaka-expensive na art na nabili mo kay Jemuel? Pinaka-expensive na art na nabili ko. Ito. Mr. Yan, Prodigy siya ni Murakami. Isa sa mga expensive art na nabili ko. Ano siya, pagkuha ko dyan is $160,000. So, yan, magaling na artist siya, Japanese. So, good investment siya, feeling ko. Sana tumaas pa siya. Yan, one day, di-display ko sa roon at gagawa tayong museum para sa lahat ng tao. Para makapunta, para ma-inspire yung mga young next generation natin, okay?
Next, batiin mo rin ba mo batiin? Ayoko na sumagot. Pinapawisan ako sa mga tanong eh. Tanong na ako isa kay Ed. Oo. Boss Ed, ikaw naman. Sa tanong lang. Siyempre, alam mo, maraming nagme-message sa akin lagi. Tatanong paano ka. So, pwede mo sabihin sa kanila, ano bang qualification para maging, para pumasa sa'yo? Ano bang kailangan para papasa sila sa'yo? Nag-jowa. Oo. I-message na ako sa Instagram. Sige, nahihiya. Tangin ng tanong yun. Ikaw ba nagtanong yun? Feeling ko siya. Hindi mo na nagtatanong. Natulala kaya si Boss Eddie yan. Noon das what ako. Batiin mo na, magbati ka na, bilisan mo na. Tangin ng gago. Actually, malandi ako. Sige. Gago! Sa palik. Hi kay TXS Tiger South Mountain Bike. Team from Laguna. Andrea Magtira, Ronald Jamir Buenaventura, Marcus Andre Garcia. Oh, tsaka nga pala, lagi mga nagpapabati, next vlog, mahaba yung listahan kaya pasensya na kayo kung di ko kayo nabati. Sa next vlog, baka sa next, o sa next, no? Tama? Gulo mo. Tapos ay kay Mon Ganera from Anaheim, California. Wow, taga-Anaheim. Kay Disneyland. Siang Onos sa Gimba o Cueva Ecija, Marcus Andre Garcia, Andre Prudence, Brent Mateo from Las Piñas, Mark Lawrence Valdez, Stroke yan. and Jan Okamoka. Okay ka lang? Gumaganda ka. Ay, di ba? Sorry. Ezekiel Rivera. Ibibilang ako eh. Last five! Jono San Agustin, Lexidu Sanchez, Renz Vico from Glades, Ace Binuya from Moriones Tondo, Wilson Sablan, congrats, winner ng shoes. Hello. Jake Nodado from Valenzuela. Ay, mga taga Valenzuela ha. And hi sa mga girlfriends ko ha. Mamaya may gimmick tayo. Mamaya dun tayo sa VGC. Alam mo na. Nag-check-in na ako. Bye-bye.